Hello guys, magandang araw ulit sa inyo. Ito pa rin tayo ngayon guys, lockdown pa rin. May tuturo na lang ako sa inyo guys kung paano mag-wire ng ignition ng motorcycle natin guys para mapaandar natin. Ito guys, para to sa mga kadalasang motor na skeleton o putol-putol yung wiring o ayaw mag-charge yung battery, tapos putol-putol yung wire sa may ignition, tapos sa may ignition switch din, pati yung walang kuryente sa may ignition coil. Lalo na sa stator natin guys, walang nilalabas sa kuryente o hindi umaabot sa CDI o sa rectifier, tapos sa ignition, hindi umaabot guys. Itong wiring na to guys, tuturo ko sa inyo kung paano mag-wiring sa motorcycle guys. Ito guys, magsisimula tayo sa stator. Ayan guys, ito yung stator natin, yung mga valves nya. Meron siyang 5 wire. Ayan guys, unahin yung natin dito sa dulo. Yan ang ground o yung green. Green yan, green. Ayan guys, green ground yan. Suot natin yung yellow wire. Dito ko na nilagay guys. Trace na lang natin yellow. Tapos ito yung sa white, dito na nalagay sa white sa taas. White wire. Tapos ito yung blue, yellow. Ay, blue, white guys, blue, white. Tapos yung red, black. Red, black na wire. Tapos meron din tayo sa may CDI 5 pins ang ginamit natin guys. Meron din siyang 6 pins pero yung isang wire ground din siya. Bali dalawa yung ground nya. Ang sa CDI naman guys, tapos ang ground yung green ulit. Green wire. Tapos red, black, kaparehas ng sa stator natin. Red, black. Tapos blue, white. Dito blue, white. Tapos black, yellow tayo dito, ang 4 na wire. Tapos yung last natin is black, white. Kompleto ng mga wirings natin guys. Yung green, ground. Tapos red, black. Tapos blue, white. Tapos black, yellow. Tapos black, white. Ayan ang mga kulay ng sa wire ng sa CDI na lagay natin sa mga ignition switch guys. Yan. Ito yung sa dito mo tayo sa taas, red wire. Tapos ito guys yung black wire. Ito sa black, white. Black, white wire. Tapos yung last wire natin, yun yung green o yung ground ulit guys. Ignition. Sa battery naman guys, alam naman natin yan, red. Tapos green lang yan. Positive, negative. So red. Sa rectifier natin guys, may 4 tayo na wire naman dyan. Ito yung sa lagay na natin sa ground. Ground sa taas, ground or green. Tapos yung red, dito ko na nalagay yung red sa dulo. Tapos may 2 pa tayong wire. Yun yung yellow. Tapos white yung last. Sa rectifier natin. Sa ignition guys, ano lang naman to. Ito yung black, yellow guys.
kompleto na yung mga coil ng wires natin ngayon guys. Magko-connect na natin sila. Color coded lang to guys. Una yung ground natin guys, to green ground. Meron na yan guys, nakadikit na yan sa stator kasi didikit natin sa may makina to, yung stator. Bali yung ground nya, naka-connect na yung ground nya. Yung dito naman tayo sa kabila. Itong red block guys, red block ng CDI. Connect na natin. Red block ng CDI. Tapos itong sa ground nya guys, ground din yan, pwede rin natin lagyan sa chassis. Chassis yan guys, or pwede rin siya dito pag may wire pa rin siya guys, pwede tayo connect din yan guys. Tapos yung blue white natin guys, color coding blue white ng stator. Yan guys, kukunik din natin. Blue white guys. Tapos yung black yellow, ang kaparehas niya yung sa ignition coil natin. Ayan, kukunik natin. Mahaba. Black white natin guys, tapos ay yung black yellow natin, tapos yung black white natin guys, yung ganyang connection natin guys, sa under na yung motorcycle natin yan. Kaso wala tayong kill switch o hindi natin papatay. Pag kinik natin, tuloy-tuloy lang siya. Kung hindi natin i-choke yung carburetor para mamatay, hindi siya mamamatay guys. Itong black white na to, pag dinikit natin yan sa ground o metal part ng motorcycle natin, mamamatay siya guys. O kaya connect natin sa ignition switch yung black white nya guys. Connect natin, connected na siya guys yan. Tapos yung green guys, ground dyan lagi. Kaya i-connect din natin dito sa ground ng may ground ng CDI natin, yung green. Pag sinusing natin guys, matidikit yung green tsaka yung black white natin, yun yung mag-on. Tapos pagka in-off natin, mamamatay din yung makina. Tapos meron tayong red. Ayan yung red. Ito yung diretso sa battery guys, red ng battery. Para sa mga accessory wire yan guys, para sa mga accessories. Ito yung sa black accessory. Mga accessory wire yan guys, sa mga busina, sa signal light. Ayan yung mga ano guys. Pagka nag-connect sila, pagka in-on nyo guys, mag-connect yung red, yung papunta sa battery, tapos yung black wire. Tapos gagana na yung mga busina natin, signal light. Ayan guys. Ito green guys, sa chassis lang ulit yan. Chassis na ako dito. Chassis yan guys. Yan. Tapos punta tayo sa rectifier guys. Yan. Yung red yan, unahin natin yung red guys yan. Sa battery yan. Battery. Tapos yung white wire natin, ito sa white ng stator, connect natin. White ng rectifier, tapos yellow ng stator natin. Tapos yung green, ground, o kaya sa chassis guys, chassis or ito ulit sa ground ng CDI, pero chassis na lang. Yung mga metal part ng motor natin, yung walang kalawang, walang pintura, pwede nyo siyang idikit doon. Yan yung complete wirings natin guys ng motorcycle natin.
Yung sa stator mula stator papunta sa mga pins, wire ng CPI sa may ground, red, black, blue, white, yellow, tsaka white wire. Ayan guys. Yung sa ano nga pala guys, dito sa ating white wire, pwede siyang pink or yellow din, pero pwede natin siya i-tester para malaman natin kung sino yung light curl sa dalawa, yellow, white, or pink pag white siya, o dalawang yellow. Test lang natin guys para malaman natin ano yan, sino yung light coil.